siyam nga oras at nakulbit. Oray la nga agsang sangit, ta inagasandat, merta yulit. Ni Manong Doming, ket nag-high blood, na atake, nagbaliktad, nagunnaunat, nagsadandi urat, di med ngamin nagpatpa-check up. Ni Manong Kulot, ket nagsulot, talapayag na, ket naglokot, ginagasandat, albularyo, pulong ti ang batot, inaintakop. Nilolong ko, nagarado, sinangdot nuang, napakobbo, nagpailot, timarkaro, nagbayagra, sumeten si Mangdo. Nilelang ko, imulit mangga, naspak nagbatayan na asanga, natin nagtimakir abigla, bungad mangga, gayang iagas na. Ninanang ko, ket nagluto, na sinit, ti kaldero, awan anay, ni tatang ko, ininjeksyonan na, ninanang ko. Ni Kasindili, nagbasat university, ilang madi, na overstudy, mental hospital, di bagsak na, tautek na meten tiyagal alla. Ako reka. Apay nasakit meten dati isigat ko. Ako, nabanti ka na sa meten ako. Dan itumeng ko na sakit pa yan. Pinatang kami nga may istorya. Ang paisusante ko na ni doktor tong ako nga. Matawid ko tayo sa gubanit pinulong kon. Aray ko. Kanabali ko maano dati panakal ko matawid ko. Yung patin sa emet dati arthritis na dari yung manakatalong yung mahulin dito eh. Siket ko ako. Ako. Nakmangkindi kini doktor tong pa-injeksyon nakman dati anesthesia na. Doktor, I am sick, sikat ko na sakit. Aray ko.